try nating puntahan po dito sa may banda rito, ano? Kung ano man to. Ayan, so, pwede naman daw lakarin kasi okay. Train to City Hub. Oh, ayan. Wala lang, dito lang tayo kasi baka madelay tayo sa flight. Plane. Wow! Ayan, silip lang tayo dito sa part na to. Ganda. Ilocano Mat TV goes to Singapore. Kaya lang hanggang dito lang po tayo sa sa terminal. Hindi tayo lumalabas. Ayan. Ganda. Dito pala yung nakikita natin na dinadaanan ng mga tao kanina. So pwedeng, ayun, pwedeng pumasya-pasyal. So base po sa karanasan ko, halimbawa po at mayroon kayong biyahe sa ibang bansa, tapos mayroon kayong layover dito sa Singapore, basta mahaba-haba po yung oras ninyo, pwede po kayong lumabas ng airport, tapos ayun, yun na nga, pwede ninyong pasyalan dito sa Singapore. Actually, nagtanong din ako kanina kung pwede nga ba talagang lumabas na yung halimbawa sa malalayong part. Pwede daw naman po, basta siguraduhin lang na makabalik 3 hours bago yung sa flight. So, ito, baka hanggang dyan lang tayo sa bandarian kasi babalik na tayo. Mahirap na baka mamaya maiwanan tayo ng eroplano. Ganda. Diyan pa tayo nang galing sa parang bilog na yan. May Crown Plaza din po sila. Sakay tayo nito. Yan po, natatanaw lang natin yung sa labas. Haligid lang po ito ng airport. Ganda po dito. Ayan. Punta pa tayo dun sa banda doon. Hanggang saan mahagip ng camera. Ilocano Math TV goes to Changi Airport, Singapore. And then, ito po yung sa paligid niya. Papunta po ito ng Terminal 2 nila. Ilalakad ko lang. Walang katao-tao. Sa ngayon,
So medyo mahaba pa ito. Mahaba-haba pa na ano ito lalakbayin. Ang doon sa dulo doon. Pero ito ang matatanaw natin mula doon. Yan. Crown Plaza. Walking tour by Ilocano Math TV. Nakarating po tayo dito ngayon sa Singapore. Changi Airport, Singapore. Ayan. So, ang haba, no? Kasi yan ang terminal 2 nila, oh. Nagko-connecta. Terminal 2 departure. So, hindi natin alam. Sa Terminal 1, pupuntahan natin mamaya. Ang layo ng Terminal 1 sa Terminal 2. Kung dadiretsin pa natin to, tignan natin kung hanggang saan tayo makakarating. Okay. So, diretso lang, lalakarin lang yan. Hanggang doon, sa ulo doon. Malayo na yan. Hindi na natin yan pupuntahan. Balik na lang tayo. Masyado nang malayo yun. May car park dito yata. Ito yung fuel. Balik na lang tayo. Ayan. Sa baba niyan ang going ang mga construction. Car park. Yan yung Crown Plaza. Di ba? Ganda ng Singapore. Sa may airport lang po ito. Ayan. Ilocano Math TV. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you.